for this video is so yan, masaya ako. Year is para sa akin so yan guys, we're Hey people! Welcome back to our channel. It's me again, your bearded bro, Kevin, back with another video. And yeah, so today we'll be unboxing. So today, we'll be unboxing our very first Funko Pop haul for 2020. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Oops, wait lang. So bago ko makalimutan, we'll also be announcing the winner of our Jollibee and Hetty giveaway by the end of this video. So keep on watching. Tell me I'm garbage, I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression is all that I wanted. So ayan guys. So ayan guys, masaya ako na yung ating first haul ngayon 2020 ay galing sa ating mainline or isa sa mga mainline na kinokollect ko na si DeadPool dahil isa talaga siya sa aking favorite na character. Yan. So, simulan na natin ang ating unboxing with this one. Yan, so DeadPool na first appearance, yan. So this one, as the name would imply, ito yung parang pinaka first time na lumabas si DeadPool sa comics, yan. So I know sa X-Men yon, and I know na it's a storyline involving Cable and parang may time travel, but I'm not really a big X-Men fan and hindi ko rin naman nabasa yung comics na yon, but as a DeadPool fan, parang it's a big deal na makasama siya sa collection ko kasi ito yung DeadPool na nagsimula ng lahat-lahat. So, yun. Okay, so next up we have Lady DeadPool. Yan. So, actually na-surprise ako dito sa pop na to kasi basing dito sa box, parang alam niyo yun, parang normal lang siyang pop. Pero upon opening it, parang sobrang weighty niya as compared to other of the pops that I have opened before. Siguro gawa nung buhok na makapal. Pero ayun, this one, gusto ko talaga siya kasi isa sa mga comics na na-collect ko with Deadpool is yung Deadpool Core. And ayun, nabasa ko na rin yung Deadpool Kills the Marvel Universe. And isa siya sa mga prominent na Deadpool versions na nandun sa story na yun. We're moving on to our next Funko. It's another Lady Deadpool, Gwenpool. What? And yun, masaya ako with this one because it's a summer convention exclusive. Ayan. So yun, may sticker siya. So Gwenpool is an alternate version of Deadpool na parang combination siya ni Gwen Stacy from Spider-Man and Deadpool, of course. Ayan. So although hindi naman siya confirmed, pero most Gwenpool fans would know na si Gwenpool ay result ng, well, way back a few years ago, parang ang dami kasing fans na nagpupush ng magkaroon ng Harley Quinn and Deadpool crossover. So, since hindi naman walang rights ang Marvel para gamitin si Harley Quinn, gumawa na lang sila ng sarili nilang version na ayan nga, si Gwenpool. And ayun, masaya siyang character and definitely one of the most interesting crossovers na ginawa nila with Deadpool. So yun, ang cool lang kasi si Deadpool din naman, may origins din siya sa DC. So ayun, ang cool na gumawa rin sila ng Lady Deadpool na may somewhat similarity sa isang character sa DC. So, yo.
So yeah, the next Funko Pop is probably one of my favorites na lumabas sa Deadpool line, and it's Venom Pool. So yan, we have Venom Pool, and so talagang out of words na ako para dito sa Funko na to. And it's one of the coolest Deadpool figures. And actually, may dalawang version ng Venom Pool. So this is the first one, and lumabas din siya sa Deadpool core way back in the storyline where Deadpool kills the Marvel Universe. So hindi talaga siya si Deadpool ng nakilala natin. So iba siyang Deadpool na nakipag-bond talaga. Sila talaga ni Venom yung nag-bond. So may alternate version na si Deadpool na sa 616 universe na siya yung unang nakipag-bond kay Venom bago pa ito napunta kay Spider-Man. So, ayun, cool lang. The other one nga pala is black and white as compared to this one na red version. So, wala pa ako nung alternate version na yun eh. So, we're still looking for that one. And ayun, medyo madami pa i-explain tungkol dun sa isang yun. Yan, so okay, now it's time for the main event, the big ones. And surprisingly, nakuha din namin siya sa Big Boys Toy Store sa Alabang Festival branch, but it's not sponsored. Doon lang talaga kami bumibili. So yeah, okay. This one in particular. Ayan, so gift talaga siya sa akin ni Mela, and ayan. So talagang na-surprise ako nung pinick up namin to kasi bigla lang siyang nagaya sa Big Boys nung araw na yun, and hindi ko talaga alam na nag-pre-order na pala siya nung 10-inch na Deadpool figure. Oh, damn. Yan, super nice. But wait, there's more. Yan, so dalawa yung binili talaga sa akin ni Mela. And yan, kaso isa lang yung nakabalot kasi separate days siyang dumating. So kala ni Mela, pareho namin siya mapipick up on the same day, but actually bumalik pa kami para makuha namin tong gray version. So yan, hindi na namin siya binalot kasi alam ko naman na, and sayang sa papel. So save Mother Nature. But first, we'll be focusing on this red one. So yan, so I really like this red one. So kung makikita nyo sa ating background, meron din kasi akong statue ni Deadpool. So siguro OOB ko na lang siya out of box. Yan, para magkasama sila dito. And ayun. Yan. So yan, natanggal na natin siya sa box, and straight off. So ang bigat din niya, and ngayon ko lang na-realize bobblehead pala siya. So, madalas kasi hindi ko na binabasa yung kung bobblehead siya or yung vinyl figure lang. So, basta pag nagandahan kami ni Mela, usually binibili na lang namin. And yan. So, yan, kita nyo naman, meron siyang yung dual katana or dual swords ni Deadpool sa likod. And meron siyang parang machine gun or Uzi, parang mini machine gun sa isang kamay. And ayun, Deadpool costume. So dun sa parang casing niya sa loob ng box, parang dapat meron siyang nung time portal or teleporter na ginagamit ni Deadpool minsan, but ayun, wala siya nun. But, ayun, it's still cool, and definitely ilalagay ko siya somewhere dito. Kung
Pero most likely dito sa tabi ni Deadpool, ng aking Deadpool statue. So, yan. We're moving on to our next, to the gray one. And here we go! Yan. So, now we're moving on to the... blah, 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 blah. So, yan. Now we're moving on to the gray 10-inch Deadpool. Yan. So, makikita nyo naman na actually binili namin siya ng 2,695 per piece dun nga sa Big Boys Toy Store. Not sponsored. So, bumibili din kami sa Hobby Stock, sa Kramer Toy Warden, and sa Field Bar. So, yan. Para fair silang lahat. Walang sponsorship na naganap. So, eto na. I-unbox na natin. So, whoo! Yeah. Yan. So, yan. Nasa labas na siya ng box. And, yun. Bubble head din siya. Bubblehead din siya. And yung pagkakaiba niya dun sa red one, hindi lang sa kulay. So ito, wala na siyang barrel. And nakalabas na yung dual katanas niya. And wala pa rin siyang teleporter. Pero okay na din yun. So, ayun. Ang ganda din niya. Mabigat din siyang sa hawakan. Of course, kasi 10-inch nga. But, ayan. So, this is the X-Force Deadpool. So, isa siya sa favorite kong alternate costumes ni Deadpool. And, ayun nga. Kaya ako nga nabili yung aking Deadpool statue. Actually, direkta siya from Sideshow Collectibles. Not sponsored. Pero sana i-sponsor nyo ako. Padala nyo ako ng madaming statues and figures para ma-review natin. So, ayun. And, yun nga. So, ayun. So, sa mga nagtataka dun sa iba naming oversized thumbnails na before, sa mga previous videos namin, edited lang yon, but eto, hindi na to edited. So, talagang 10-inch siya and it's super cool. So, yan. So yan guys, we've come to the end of this video. So if you like this video, please give it a thumbs up. And wait, joke lang, meron pa tayong i-announce no winner. So yan sa nga natin ang winner ng ating Jollibee and Hetty. Wait, this hindi to. Yan, so eto. So yan, i-announce na natin yung winner ng ating Jollibee and Hetty Funko Pop. So of course, gagamitin natin ang ating magic app sa ating cellphone. Yan. So like the last giveaway, gagamitin natin ang ating Magic Roulette app. So, eto na. So, yan guys, congratulations sa ating winner and sana tuloy-tuloy ang pagsuporta nyo sa our channel para madami pa tayong giveaways and madami pang videos and madami pang kung ano-ano mang paparating para sa ating community. So, yan, speaking of, soon mag-open kami ng mga mystery box. So, for sure, madami tayong i-giveaway doon kasi syempre, since it's a mystery box, baka hindi lahat nun na laman nun ay nakaakma or gusto rin, hindi namin kinokolekta. So, we won't waste those pops and of course, kung hindi naman namin kailangan, ipapamigay namin sa inyo, sa aming mga viewers. So, yun, stay tuned for that. So yan, we're at the end of the video and I hope you like it. And i-comment nyo down below kung ano yung mga lines na kinokolekta nyo para pag-uusapan natin yan. Or if you're also collecting the Deadpool line, ano yung mga nakolekta nyo na. Kasi ako, madami pa rin akong kulang sa Deadpool line. And ayan, once again, congratulations to our winner. And if you like this video, please
please give it a thumbs up. And don't forget to hit that subscribe button para automatic pwede na kayong sumali sa ating next raffle. And of course, dun sa ating mga opening ng mystery box. And of course, don't forget to hit that notification bell para alam nyo din kung kailan mangyayari yung mga bagay na yan. And as always, it's me, your bearded bro, Kevin, signing off.